Hey guys! Welcome back to another vlog. And mamaya ka na. Kagagaling lang namin sa hospital kasi pina-check namin si Baby Kels. Anong oras na? 9 PM na. Kasi ilang araw na siya. Pina-check namin siya nung isang araw bago ako nagpuntang Manila. Yeah. Bago ko puntang Manila. Tapos, before pa, nung after New Year, napacheck ko na siya. Tapos, 10 point something yung WBC niya. Medyo paakyat na. Nag-antibiotic siya. Tapos, nung Tuesday, pina-check ko ulit siya. Tapos, yung kanyang WBC na nung Tuesday is 15. Tapos, ano na siya? LBM na siya. So, nagbigay ulit ng ibang antibiotic yung isang doktor namin. Pero ngayon, nilalagnat pa rin siya. Tapos, nagtatae after how many days na. So, ayun, pina-check na namin. Sabi ng doktor, ipa-admit na daw namin. Kaso, may problema. Yung hospital namin puno na. Ang available na lang is ward. Tapos, ang problema din, wala din silang PhilHealth. So, inuwi ko na siya. Andito na siya. Say hi. Ano ba naman sila la mama mo? Yung tiyan niya ang laki. Say hi. Ayan, nakaswero siya. Tapos, inano na namin siya. Anong kulay ng kanyang, Kailangan na kasi siyang, anong color ng ng splint mo? Purple. Purple. Why your favorite? Because my favorite's purple. Yeah, your favorite is purple. Ayun. Inuwi na namin siya kasi yung sodium niya mababa. So, ayan, siya dyan sa may bintana na. Nandyan yung kanyang IV. So, magprepare lang ako ng gamot niya para bigyan ko na siya. Guys, ito yung mga, syringe natin. Tapos, may gauge 24 tayo dito na IV cut. If ever ma-out yung IV niya at kailangan namin. Pero parang wala na siyang sakit. Na IV lang siya. Wala na siyang sakit. Tapos nag-prepare na ako ng gamot niya na yung pinapabigay ng doktor. Pag naman may problema, text lang naman natin si doc. Tapos cotton balls, yung alcohol natin, and yung patient natin. Nandun pa pala yung stat ni tita. Yung patient natin dyan. Say hi! Niya para sa tiyan niya kasi masakit daw yung tiyan ng antananing. Kaya bibigay tayo ng medicine. Sabi mo kung masakit yung tiyan mo ha, ay yung tusok ni tita ha, slow lang tayo. Very, very slow. Not so fast. Not so fast, yeah. Finish! wow, ang brave ah. Is it painful? No. No. Oh, mag-slip ka na. But when it's slow, it's not painful, tita. Yeah. When it's faster, it will be painful, right? Yeah. Really? Yeah. Why is my city blanket up there at the tita's room? I don't know. Mag-ayos kami guys, kukunin namin yung sofa bed namin na maliit. Lalagay ko dito sa tabi ng bed. Magtatabi sila ng kanyang lala mama. Tapos, doon ako sa may sofa bed. Tanggalin ko muna upuan. Ingay natin, naka-sleep na sila tatang. Oh my gosh, sorry. I'm sorry. Meron na akong extra bed dito, guys. Tapos, ang pasaway ng pasyente kong to, ha. Gusto daw niya dito daw siya mag-sleep. Hindi nga aabot yung IV niya. Hindi aabutan na naning. Yeah, put na lang natin dyan. Oh, diyan ka na lang kasi mag-sleep. Dito na lang sila mama mag-sleep. Tabi tayo dyan. O dito ako mag-sleep. Sinong gusto mong katabi? Si mama o si tita? Ang pasaway ng pasyente na to, parang wala ka naman ng sakit. Ha? She put the big bed there and then here is the sofa. Ang init na. Ang pasyente na to, naghahanap pa ng hotel ata ang hanap mo, ang tananing. Naghahanap pa siya ng TV. Dito ako pa pesto. Naghahanap siya ng TV. Dito natin nilalagay yung TV ang tananing. Soon. Pag makabili si tita ng bracket. Ayan.
Baby shark, do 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 do, baby shark. Mami. Mommy shark, mommy shark. Alam mo yung How's the mommy shark? Ganyan siya kanina. How's the mommy shark? Purple girl. Mommy Shark. Di ba parang may fort na ako, parang may ano na ako. Ang ganda-ganda. Lagyan ko pa kaya to ng ano, ng curtain, ganon. Crazy, ha? That's a great idea daw. Gawa ko ng fort ko. Lalagay ko doon, tas ganon, oh. Di ba? And then, and the doors. Oh, di ba? Ang ganda-ganda ng bed ng tita. Di ba? Yes. Diyan na si mami, diyan na yung medicine mo. So guys, dumating na yung mga gamot ng baby girls natin. Ayan. Meron tayong probiotics kits. Ang mahal daw, sabi ni mami. I Ayan. want to try this. Yung, magiging juice mo ito. Ito, maganda siya. Para siyang Yakult, pero I want to try this now. basta, mas maganda siya. Proven ko na yan sa mga pasyente namin. And then ito naman, yung Hydrasec, ito, parang What's this taste? tumitigas yung tae naman niya. Tapos, parang ina-absorb ng katawan yung water. Parang ganun. Basta. Daddy na nagawin na. Parang ganun yung explanation. So, yan. Tapos, meron siyang zinc sulfate. Yan ang take niya. I wanna Yan take- lang. Pero nagbigay na ako kanina I ng wanna try this now. H&BB. You wanna try this now? Tita, What's that? I like to try this. I haven't tried this. Ikaw na ang pasyente na excited uminom ng mga gamot. Ay, nag-take ka na ng medicine mo today? Yes. I already take my medicine, strawberry one, and also and Yung the orange. one. Okay, very good. And then I wanna take the juice. Okay, Juice. sige, papatimpla natin kay mami. Yung maglola, oh. Ang laki ng problema nila, magtanggal ng nail polish ng antananing na yan. Uy! Sa kabila, it's not cold anymore. It's not cold. Mali ata yung pinuntahan natin. Dapat hindi hospital. Dapat salon. Kaya-text kita. Anong gusto mong color? Ang purple. With some glitters. Purple with some glitters. Cold ka naman ng cold. So, get Good morning, everyone! How are you feeling? My chin is hurting again. Your chin is hurting again. Mm-hmm. So what do you want me to do? A medicine. Medicine. Ito pa lang yung bata na ano, adik magpa-hospital. Pupunta na naman daw siya sa hospital. Anong gagawin natin sa hospital? Up. Check up na naman. Kukunan ka na naman ng blood. Ah, Not here anymore. so saan naman? I will not injection anymore. Only a stethoscope now. Only stethoscope now. Hindi na injection. Because it's hurting. It's hurting. Ay, no. Adik ka naman kasi. Nandun si Mami. Siya naman yung nandun sa bed ni Tita. And we're at the bed of Lala Mama. This is the bed of Tita. Anong pangalan ng doktor mo? I don't know. Si Tito? Hindi. Tito Wen James. Laging siya ang doktor mo, no? Yeah. Yeah. Look, I have something here in my shirt. The meat. Sino yan? Me. Tatanggalin na yung nasa hands niya. Yay! Tanggalin na, dali. Dalian mo, Mami, kamo. Magbabackflow na. Yee, that's painful. It's gonna hurt. I'm just kidding. It's almost green now. Green. The red one just go there at the line and then the green just there. Anong nag- Tuturuan mo pa eh. Does it hurt? Does it hurt, ate? No. No. Relax.
can see your Oh, look at the camera. Look at tita. Smile! Parang masakit naman ata yung ngipin mo. Sakit? No. No? Oh, bravo! You wanna see it? Yeah, I want to see my hands are pretty. Ang tagal naman ng mami. Kasi nga daw masakit, sabi niya. No, it's not masakit. When you take it off, it's not hurt. Oh. Because mommy just slow. Ni, tanggal na pala eh. Wow, ang galing. Press.